Guys, dito bibili na tayo ng saklay. Magtatanong tayo magkano. Saklay na lang. Para sa inyo. Thank you, ma'am. Magkano po yung saklay mo? Opo. 900. $900 po ito. Malamig ba? Yan na lang po. Sige, ito na lang pa. So ito na nga guys, ihahatid natin ito maya lang pag out natin dito sa duty natin dito. Ihahatid na natin kay Oliver. Hello guys, umuwi lang ako sandali at nagbihis at ihahatid na natin tong saklay ni Oliver. Ayan. Ayan guys, kailangan nating maihatid tong saklay at medyo talagang kagabi sobrang toxic ng duty ko. Walang humpay, 24 hours nasa biyahe ako. Buti na lang naisingit kong makapag bumili ng ng hello, shout out. Ayan. Buti na lang may singit kong bumili ng saklay sa pamamagitan din ng isang ating good Samaritan. Ayaw niya kasi magpabanggit ng pangalan. Ayun. Pinakita ko naman sa kanya kanina na ito, nabili ko na nga yung saklay na pinisponsoran niya. Ngayon hanapin mo natin si Oliver. Kasi yung bahay na pinuntahan namin noon, bahay pala ng tatay niya at nangungupahan sila doon. Pumunta na sila sa bahay nila ngayon. Ay nahanapin ko pa ulit siya kung saan sa banda. Kaya dito yung bahay ni Oliver. Hindi, bibigay ko lang kay Oliver to. O yung doon, yung nakatira doon sa likod. Di ko kasi alam pangalan niya, yung pangalan niya. Sige po. Hindi naman po. Ganon. Sinong mama mo? Si Emiro. Emiro. Ang bibo mo naman. Puntahan na lang natin si nandun at nagkapagtanong-tanong naman na tayo kung saan ang bahay ni Oliver. Tinatanong ng bata kung kaninong order daw yung itong saklay. Kala niya nagdi-deliver ako. Puntahan natin si Oliver. Sana nandyan siya. Malamang kung nandyan siya talaga, hindi naman nakakarisan, hindi naman nakapaglakad. Ito yung saklay mo.
Tao po. Tao po. Tao po. Ito ni Oliver. Ito guys, nandito na ngayon ang saklay ni Oliver. Ayan. Nagpapasalamat kami ng lubos dun sa nagbigay. Nagbigay ng saklay. Ayan. Ayaw niya kasing pasabi yung pangalan niya, kaya ito, sa pamamagitan ng video natin nagpapasalamat kami sa iyo ng lubos, madam, at sa iyong asawa. More blessings sa iyo. Ayan. Although sinabi na niya kasi noon na nakapagbigay rin siya dyan sa simbahan ng para sa financial support mo. Ngayon nung napanood niya yung video, nag-PM agad ulit sa akin, tapos sabi niya, kuya, kung pwedeng makabili tayo ng sabi niya kung pwede ikaw na lang. Eksakto namang may biyahe ako kahapon sa Dagupan, so naihabol kong bumili kahapon. Ayan. Anong masasabi mo sa saklay? Maraming salamat po sa inyo. Yun. Nakapan ako ng mabuti. Ay. Pagkalalay. Oo. Ayan yung anak na nahihirapan mas maglakad. Yun, Maraming salamat po. Yun, sana makarecover ka ng mabilis para makapagtrabaho na at may makain si... Ano pangalan mo? Siyan po. Ha? Siyan. Siyan. Yun. Bunso mo? Ayun. Babae. Ayan. Ito guys, sa pamamagitan ng video na to, hindi ito nagpapakita ng tayo mayroon pong may sumuporta po. Ayan, nagpapasalamat talaga kami ng lubos. Ayan. Salamat. Salamat po. Yo.